PM po uli. Ito po yung third floor na slab. Nandito po ako sa medyong part na natuyo. It's already 4 in the afternoon na po dito. So hopefully nasa may gitna po kaming kalahati by 9 PM po siguro or 8 PM matapos kami. Kasi medyo hindi po masyadong mahirap yun dito kasi walang masyadong nakaabalang bakal. Di tulad sa second floor marami. So dito medyo konti lang po dahil roof deck na po yung bandang dun sa harap. So baka agad po kami matapos niyan. Malaking tulong po yung mga baggy card na binili ko talaga. Kung alam ko lang nung second floor, nagpabili na ako. Pero okay lang po. So bukas po niya nasintahin na itong part na to. At dito po yung part ng room ninyo na nasintahin. Ito po. Ito. Hindi ko po pala na-inform si engineer kahapon na na-postpone yung slab namin kahapon dahil ayaw umanda ng port sa lift na inarkila ko. Nag-repan na lang po kami sa porta lift. So ito po, almost half done na po, kaya by 8 or 9 matapos po kami. Thank you po.